kita Lucy. Kay sila. Dili 3 kay napakas Merla. Oh. Di siya makuyog. Ano naman? Okay. Asang gubat. Di mo mga pag-direct? Itso naman mo? Why na slide? Diba? Ito na diagod niya. Musod ka dali. Dili lang kami siya. Ay, nantagtor. Entrance dito. Oo. Ay, wala may entrance dito. Ang cottage mo napubrag na bayaran. Bilog ang mundo. What? Kabutongan! Hoy, lahat ito. Ibaw si. River trekking for a while. Ako may pinagulog. Lubog ka di kayo ron, no? Ikag ba? Sa mo to kalubog ito sa ubas. Ito mga kasamahan ko, mga relatives namin, mga taga Cebu to. Agay. Tubig lang tagi? Eh, di sige.
Dali lang po. Panagya pa rin kasi. Basta yun, diri na lang tate. Diri na lang ta. Onya, ako ani, magtanaw ra ko ninyo. Yeah. Laom na diha. Padayon na lang mo dito. Padayon mo dito ba? Kami tayo guide, madro pa. Aray, dali, kasi kukulit ako. Aray, dyan. Yeah. Aray, dali. Talikon na lang mo. Oh, mahadlok pa ni sila. Sao na, humana ko na hadlok ka na. Ayaw mo na. Singan. Diyan, nagyog ka. Sagdaya lang ng bata ko. Hinahina lang tayo lang magdali. Gapas kasi yung oras mo ulit. O dili makamuli, di ba? Tampan mo.